What happened? Ali, wala mang gaya gini. Wala, ang gaya pa ka rin yan. Let me Google Map. Google Map, tiga-asyal po. Iya kan, diretsyon mo kan. Ba, lilipan ako kanyan. O mag-shot na ako kabila, kaya ba't magbalik ko ken eh. Sa samutanan mo kanyan, makakalito na yan kanyan yan. Amak pa na pa kaya gini. Palagay mo ba? Yung kami palagi. Limited kang Google Map. Ayun, trek, papunta na naman ka rin. Kanya pagkainita pa sa ida ini. Mag-shot ko pa mo may itong kento, ba't direct punta na pa ini? Masap na ganti, check ka na. Ganti. Check ka na ki. Kina? Kito, kabila. Kabila ka kanya. Lumot eh. Bludar ang may kapatid rin. May kapatid ko pilo. Kaya unang daka mo eh. May mga malalam niya. Mapapoya mo. Tuligyan tayo mo. Ngayon nga tayo. Ano paguway ni? Ginapang niya. Grabe, paano bang yan? Manapo. Pakainin niya. Sige. Shot. Ay, shot. Mo kanya be. Kita ni magbuso. Nang kita na yung mag-umpisa, yung kailangan tapabin ini. Paboran may pa yan, may pa sikasuan pin yan. Tang karino. To. Sitaw, bataw, malandi. Agoy.
Halidala na yan talaga. Ginagawa mo? Sakto kayo pag-ikormo. Anak ng teteng. Okay, nakarta mo. Kaya at least basa mo yung kay Gilwa. Galing kay Gilwa. Yun. Ang tawag din. May cellphone ni Keter. May cellphone. Pasat ka pa, check. Nakapag. Hindi ako ba sasabihin? Sana ay. Nasaralan. Tapos ha? Vlog ka, check. Matala mo lagi.
Hindi ka pa may isla ba? Alright, it's my turn to make a change. Wala magbabayo. Sabit siya po. Puta! Ay! Hindi na ako dadaan dyan. Chick Creek ha, kitang kinorba na. Tunin eh. If you wanna ride, then it's DJ, not DJ Low. If you wanna ride, Ginawa ko persa, ano? Ginawa ko belo, ano? Kamuta sir, mo? Karin, Amo, kita ko nga po. naku kabagal magpakap eh. Ali kita ko po. Naku ba yung kabagal magpakap, biglakad lang kami. Hindi ko amin ang meka pangukol. Magbalik kayo. Punta dahil ka sa kami sabi eh. Naku kabagal kasi magpakap. Magbalik kayo, alam mo ka dyan. Minom kami pa sir. Minom kami pa ba kayo magbalik? Lele ba sir? O sige, bati na. Minom kayo pa sir? Buka ba na